521. Raise mo yung ano ko, strap ng ano, jacket. Pitan mo konti. Live tayo dito sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Gagabihin na naman tayo nito. Walang mga katao-tao dito ngayon. Galing tayo dito sa Cam Norte Via Daet. Bakbakan tayo kanina. Alas 4 na tayo nakalabas. Anong oras na? 5:22? 5:22? Gabing-gabi na naman tayo. Grabe. Walang mga katao-tao dito. Walang mga katao-tao. Tapos na yung mga bising uwian. Tayo lang dito na yung biyahero ah. Hoy, may 2 viewers tayo. Hi Paps! Musta Paps? Musta? Dito Paps sa ano, sa inyo, sa Santa Elena. Justin Motovlog RS always po man. Oy. Salamat Noy, salamat. Kumain lang kami sandali dito sa may ano, Elquidos. Tapos tutuloy na rin kami kasi gabing-gabi na. Nag-live ako dyan kanina Paps sa Santa Elena. Oy, 4 viewers tayo. Shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo. Live tayo, Tabogon. Ay, sayang Paps. Sayang. Dito ka na pala. Dito ka na pala sa norte nag-stay. Kyle Genesis Lebres Ares Cabarako. Salamat Paps, salamat. Gagabihin na naman kami. Dito pa lang kami oh. Pasabak na naman tayo sa Santa Elena. Pasabak na naman tayo. Tuloy na kami. Oo, parang busy ka. 5 viewers natin, shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo. Palaban tayo, dediretso na naman tayo. Diretso na tayo. Walang tayo lang biyahero dito. Walang malungkot na naman dito. Wala na naman mga kasabayan. Salamat Paps. Paps Simon Rodriguez, shoutout. Salamat. Hoy, 30 viewers tayo from sa YouTube. Grabe. Hoy, live tayo sa Tabogon. Nag-gear up na kami kasi tuloy na kami. Walang katao-tao dito. Tutuloy na kami. Ayan si Mrs. Napalaban na naman tayo dyan sa kahabaan ng Camarines Norte. Ayan, ito yung simbahan dito kung napapansin nyo to. Ayan. Diyos Mabalos. Tuloy na kami. Salamat sa inyo. God bless and ride safe.